So yun mga kaparinggisin, bali dito may deliver kila Ate Bidang at binigay sa atin na vlog ni Kuya Noli. Grabe mo tayo ng balbong. Yan deliver. Yo. Ang simento. Nabangon ka na. Ito. Ito ang itang kultura. Yang, kapan sila lang ito yang? May buhangin pa. Kaya pa may buhangin, no? Dalawang kubiko. Dalawang kubiko. Yan, no? Kamansi. Ay, masiram. Amo man yan magsusura ka. Ayan mo. Kasabangan ko na mo. Siram na ito. Sardinas. Nagawin ka, lagay ka karning yung baka. Gardoro mo. Siram dito. Magrang na kaya. Ito, usad. Man, masiram, magrang. Muntik pang maulog. Yung papa ni Chinchin. Naghahakot ng graba. Amoy! Amoy! Dragon fruit, nilinggan ko. Para magbunga. Ilang bulan ang bago magbunga? Ako na yung bunga. Ay ko na. May bunga na. Ilang buwan kaya yung bago magbunga, no? Ay ko. Basta ano na gala di, magrang, nagbubunga na. Dragon fruit. Dragon fruit. Nilinggan ko para Nilinisan. initan. Oo. At bunga. Ako na siya, dito. Sa kabila. Masarap yan. Amoy. Namis na pati. Ay, nanay. No. Dragon fruit. Rago, tabuya. Malulit na. Awa ko na nung sakit ko. Kaya ni yan ako taro mainitan. Tinanggal ko yung mga Nanay, nagsaod. Ilang simento ko, ya? 15. 15 peraso. Kubik. Oo. Kubik. Buwang. 15 pirasong simento tapos 2 kubikong buhangin. Moy. Dragon fruit. Sari mo na bunga. Kabila. Tingnan natin yung bunga ng dragon fruit. May bulak-bulak na yun. Oo. Ito yun. Kabila. Ayan, ito siya. Ayaw mo. Laylay. Ako lupat eh. Green pa. Pula na yan. Ano? Nagira na naman siya sa usap. Tamis siya ay. Oo. Bayabas. Ibig sabihin, uban na pala doon, no? Matagal na pala yan, ano, dragon fruit na yan. Nagbubunga na eh. Bayabas.
Wala pang hinog. Dragon fruit. At yan, siyempre maraming salamat sa mga sponsor na nag-sponsor sa pabahay kay Ate Bidang. At ito, tuloy-tuloy pa rin yung pagdating ng mga materialis. Sponsor ano. Oo. Para mabuo agad yung Oo. project. Kung wala sila, wala talaga yan. Salamat sa mga sponsor. At siyempre, at ano, ingat kayo sa work nyo, kung ano trabaho nyo. Ingat-ingat po kayo sa ibang bansa. Hoy! Amo, ganado. Whoop, one way. One way. Ay, palat baga. Sa unahan. Ayan. At nadala na lahat na ano ng mga simento. Yung buhangin na lang, yung pala. Hindi nakasabit yung pala. Ayan kay Bobby. Huwag kayo, banti sa gatik ko. Pwede yun mo. Boss, good morning. Morning, boss. Bagsak na ito. Ay, bagsak man na ito. Ah, wala man. Sa tayo pa man kaya di. Amoy, dilaw na dilaw. Dilaw na dilaw, itim na itim yung ano. Ay, Jamila. Sino nagkaroon na dyan? Jami. Kaya tilo. Sana na pala ito dyan. Oh. Tabi dyan, natin sa atin dyan ito. Ibang ganti natin dyan. Tabi dyan. Ayan at dadaan si Mayora. Babayad ako, linggo ko talaga. Dadaan si Mayora. At pagbaba niyan, akutin na rin ni kay Bobby yung ano, buhangin. Nalunas na yung hollow block. Sa lunes na hollow blocks, oo. 150 din. 115 perasong hollow blocks. Okay, kailangan dun sa ani, sa may kusina sa CR. Ano yan? Bang? Tuloy-tuloy yung pagbaba ng buhangin. Ngayon kuya? Ang gagasawa. Maggasawa raw ako. Ano yung mataw sa inyo? Mataw sa Ay, ano? Palaka. Galit siya, no? Gamitin natin naman. Kasi basta mabawi ko pa sa sudaw ka na ko sa ako. Tumbawi niya, tumbawi. Mabawi ako. 50. Tinitingnan baka may ahas daw.
Parang agto talaga. Kabal na siya nga. Balik tayo dun. Ano boss? Ano masasabi mo boss? Ano masasabi mo? Ano masasabi mo? Kaya nyo yan? Malapit anong hakutin mo. Pag magtag-ulan na naman, hindi na makapasok. Bumabaon doon, no? Kaya samantalay na habang wala pang ulan. Napakalaking tulong talaga nung pathway dito. Hindi na sila maputikan. Pasok na yung mga motor. Konti na lang. Bot, tapos na. Ready ko na. Salamat. Tapos na. Pababa na. Yun. 15 peraso na na simento tsaka 2 kubiko na buhangin. Balik tayo dun sa pagluluto. Bali, sabi kasi ni Kanuli, ako na mag-vlog nung sa deliver. Tapos magluto daw ako doon. Ito yung semento. Ay! Sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 15 may piraso. Balik tayo at sila nandyan. Tingnan nyo na lang po sa bawat channel. Ha? Sinaing mo luto na? Parang tutong na nga eh. Pinatay ko na? Pinatay mo na?
Kriminal ka niyan. At balik na tayo dun sa pagluluto. Siyempre, maraming salamat kay Ate Mayang at sabi ko, nagluluto ka ako kasi tanghali na. Maggagayat pa ako dun sa baka. Ayan po, hanggang dito ng vlog na to. Siyempre, maraming salamat to all viewers, to sa sponsor. Maraming salamat sa mga sponsor. Ayan, bye-bye.